Mama, ba't naging fluffy si Lily, Mama? Naging fluffy. Bangon. Dito sila nakalagay. Wala tayong ayan na sila, masigla na. Kala ko madededs na to eh. Mukha naman silang healthy. Ayan, sana lumaki pa lalo. Hindi magkasakit. Say hi. Chicken, chicken. Yan si Blake, tsaka si Wade. Blake and Wade. Kasi black and white sila. Yan ang first hatch ng aking DIY incubator. Buti naka-hatch na.